Okay guys, kanina yung ginagawa namin yung pag-cut ng wire. Tignan nyo guys, natapos na. Paano namin binali yun. Tignan nyo guys, bukas ay isasabit namin ito sa sa pump probe upang lagyan ng mga wire. Meron ng kalawang. Okay, tignan nyo guys. Sa YouTube channel mo, boss? Sa YouTube channel mo? Ano na search ba? Subscribe ta, para na subscriber ba? Subscriber eh. Ako dahil, naman ko yung kuhan po. Ha? Paano na ito? Kanang ilistar mo na mo. Iyo! Itang bayaran, saan mo ka ito? Kuha ka ginagawa. Ha? Ha? Yan, bukas isasabit na namin ito sa aming pull box. Okay guys, salamat. Oh, ito guys, ginagawa ng aming kasamahan dito sa Tambuli. Oh, Arpil. Siya ang nag-build nito. Ito yung poste ng aming lighting arrestor. Ito yung kasama namin, yun si Dundun. Nagpipent siya. Saka yung aming project ng aming company, Tambuli. Yan, ilalagay namin yan, parang ganyan. Sa susunod na may sa kabila, may building doon. Hindi natin makikita.